Pang second fall to, oh. Snow warning, so makapal na naman. Pero at least nabubuhay din tayo at natuto kami na paano mabuhay dito sa snow, kahit na sa lamig dito, kahit na taga Pilipinas po tayo, kakayanin ang lahat para lang sa mga ating mga pamilya at sa ating mga kinabukasan ng mga anak po natin, di ba? So ito yung buhay namin dito, life in Canada. Yan si Aro, o di ba? Good morning sa inyong lahat. At ako yung magdadrive na naman para makita natin ang lugar dito. Ayan mga Aro, salamat. At laging nandito ang mahal naman na magbabantay sa atin sa lahat. Yan. Ito na ang nangyari sa labas. At ako'y nakabota. Ayan. Ayan mga kaaro, at nag-i-snow pa. Ayan. Oh. Nandyan yung aming bahay. Ayan. Anong ganap ngayon? Ito yung harapan po namin. At noon may nagkukuskus na. Maglakad-lakad muna ako dito. Ayan. Dito lang yan sa amin, ha, sa harapan. Punta tayo sa likod. Ay, naku. Yan, o, yung likod namin. Yan. Ayan mga araw, kaganapan dito negative 14.
Sa likod po yan. Ito palabas na. Ito ang buhay sa Canada. Buhay lamig. Yan. Yan yung mga naglilinis ng, may naglilinis na ng ano, yun, ito nakuhaanan. Dito lang ako, lalo dito lang ako sa bahay niya na. Na siguro kung sa ibang dyan sa Edmonton ganyan. Ayan, lumalakas na. Oop. Ayan, at medyo ano na yung ano ko, cellphone ko. Nalalamig na yung cellphone ko. Ayan, mga araw. So bye bye muna. Sumandar na yung aking pangharabas. Yan, malinis na. Ganito talaga ang buhay. Hirap sa Canada pag nag-snow na at winter na. Ayan. So sa harap lang ng bahay namin, hindi rin ako makapunta ng iba kasi so risky. Risky na naman. So ganito dito sa amin sa Alberta, Canada, sa Edmonton Shore Park. Yan, at malamig na. Ako'y papasok, painitin ko yung sakyan ko. Yan mga araw, nasa highway ako. Yan, habang ano, magbibideo muna ako habang walang mga sasakyan pa. Yan. Ganito pag magdadrive sa mga snow. Ayan. Ayan, mga araw. Masyal muna tayo. Dito ako sa looban. Ayan. So pangalawang snowfall ng December. So wala pang January tsaka February. Yan. So dito po ako sa loob ng bahay dumaan.
explore. Ito yung school. May naglilinis. Itong kahirapan talaga pag yung sakay mo bago, nako. Naglilinis ng truck niya. Christmas lights. Ako. On the road na ito. Ayan. Patayin ko muna. Dito muna ako liliko kasi medyo makapal dyan. Hindi pa nalinisan. Ayan. Okay. Ayan mga araw. At ang hirap ng daan kaya umuwi na ako. Ayan. So mga araw, yan ang kaganapan dito. Ayan yung pinasok ko muna yung aking sakyan. Ayan. Ayan o.
Good morning mga araw. Nandito ako at magluluto ng anong tawag nito? Ito yung vermicelli, rice vermicelli, pero kasi mga tira ito na hindi nagagamit, so gagamitin ko na lang. Nandito yung aking ingredients. Meron akong carrots, saka sibuyas, tapos yung atay ng manok at saka balon-balunan, gizzard, at saka meron pa akong tirang pork na giniling. So yan ang ilalagay ko. Tapos ito yung lalagay ko na yung vegetables. Ayan mga aro. Kumusta kayo? Kumusta kayo lahat? Kumusta kayo amin? Ayan, hanggang sa one man vlog. Hanggang irap, sige labat. Tang napigagawaan. Ayan. So gawin ko na soup kasi negative 22 feels like 29. Negative 29. So malamig na malamig sa labas. So gagawa ko ng sabaw. Ayan. So December 15 po ngayon at gagawa ko ng sabaw. Ayan mga aro. Ayan. O diba? So kumusta mga Bimaloy at Pangasinan? Kumusta lang namin ang Pangasinan dito ang Philippines? Kumusta sa lahat ng Pinas? Ayan, naglagay na ako ng mantika dito. Tapos igigisa ko na. So salamat sa panunod nyo at hindi mga nanonood, pero pinipilit ko pa rin gawin yung vlog ko kasi wala akong ginagawa. Walang trabaho muna. So ito, sana manood kayo at mag-subscribe pa. So luto na lang ako ng luto. Instead of instant noodles, ito na lang ginagawa ko kasi medyo malamig ngayon. Nasa trabaho si Mrs. So nandito yung unahin ko na yung bawang para masarap siya. Ano yung bawang, iba-brown ko siya. Tapos nandito na yung egg, pinapakuloan ko na pala para masustansya. Ayan, ito na yung bawang. Yung pork, kalahati ulit, 1/4 na naman para meron pa ulit. Gumawa ako. Tipid-tipid lang. Yan. Yan. Tipid-tipid yung ingredients ko para meron pa. So after 5 minutes, yan, okay. Ano lang, gisa-gisa lang. Yan, then yung atay. Tapos konting garlic powder.
And then, paminta. At konting, oh my god, konting asin. So ayan, after 5 minutes, dito na ako kukuha ng stock niya, yung sabaw. So lalagay ko na yung mainit na tubig. Kunti pa. So lalagyan ko pa ng tubig para yung sabaw, mainit na tubig. Kunti pa, kulang. Saka yung patis. Pakukulang ito. So habang pakukulang ko to, titignan natin ang labas. So ayan mga aro, ang sa likod po namin to. Ayan. Ayan o. Sobrang snow. Sobrang lamig yan. Ayan mga aro. Oh. Ayan ang mga may araw pero malamig, negative 22 pero feels like 29. Ayan. Ayan. Ayan ang nasa likod namin. Wala nang down pero pagdating ng ng spring, magkakaroon na siya ng dahon niya na mabuhay. Hindi pa yan patay. Ayan ang likod namin. So ayan mga aro, ito yung rice vermicelli ko na nilagyan ko ng binabaran ko ng tubig para hindi siya mag-absorb pa ng more sabaw.
shrimp paste with bean oil. Ito. Shrimp paste with bean oil. Pampalasa yan. Oh, yan. So after kumulo ito, papatayin ko na para yung cauliflower niya is crunchy also. Yung maraming vitamin C. Titignan ko kumukulo na, tapos papatayin ko na, okay na yan. Ayan, kumukulo na. Para crunchy yung, hindi maluto masyado yung cauliflower. Yan. Patayin ko na. Okay. Mamaya, makikita na natin yan. At paano kasarap. Yan. Si Aro. Diba? Yan mga Aro. Yan ang kalabasan ng aking soup na may vermicelli na malapat. Canadian version. Parang Thai soup, parang yung po. Yan, tapos lalagyan ng yan. So mas masarap to kaysa yung instant noodles, no? Madali lang Tapos may egg, may vitamin C, may protein pa. Yan, diba? So salamat sa panonood nyo. At walang magawa sa bahay. Ito, malamig. Mamaya kakainin na pagdating sa trabaho. Di ba? Ayan. Ayan, So, mga araw, salamat sa panonood nyo. God bless. Stay safe and healthy lagi sa inyong lahat na manonood at subscriber po. Mag-subscribe pa po kayo ulit. Yan, salamat sa suporta. Salamat.